Yun lang, nagsisimula ng umulan. Inulan na nga kami, kakasabi lang namin kanina na maganda na yung panahon. Pero ito, umuulan na naman. Tara, hanap tayo ng lilim. Ano? Ulan pa more. Push, push, push. Mula sa matataas na bundok hanggang sa kasulok-sulukang gubat, ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis. At ako naman si Celine. Kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van, kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. Hello! After siguro 2 weeks ng pagulan, eto, nakachamba tayo ng magandang panahon at ayos na rin ang mga bike namin. Kaya ngayon tayo mag-adventure gamit ang ating mga bike. Anong gagawin natin, baby? So maglilibot-libot tayo dito sa Sorsogon. I-challenge tayo kay Celine kung ilang native trees ang makikita niya dito sa Sorsogon habang nakabike. So tara, tara! Let's go! First plant na very common dito sa Sorsogon ay itong Epipremnum pinnatum or tibatib. Nako-confuse to sa mga monstera, yung sikat sa mga plantito-plantita. Pero itong tibatib ay native dito sa Pilipinas at ginagamit to throughout Southeast Asia pang black ng ngipin ng mga indigenous tribes and natives. Isa siyang epiphyte, ibig sabihin tumutubo siya on a tree tapos umaangat-angat siya. Native plant number 2, ang kasupangil o Clerodendrum intermedium. Maganda yung bulaklak niya, color red. Picture natin siya. Dito may nahanap si Celine. Yan, park natin dito sa loob yung bike natin. Dito sa roadside forest, kung saan malapit dun sa nakita natin kasupangil kanina. Habang ina-examine ko yung kasupangil, napansin ko tong native plant. Tabi-tabi po. Ito. Ayan. So ito yung apatot o noni na tinatawag. Ganito yung itsura niya. Ang pinaka-distinguishing feature niya ay itong ganitong bunga. Hindi pa to hinog, pero yung hinog na prutas niya, nakakain, tapos may medicinal properties. So ito, di ba? Ito yung apatot at noni. Tapos sa katabi niya, meron naman ito. Ito ang Ficus septica o hawili. Isa siya sa mga native figs ng Pilipinas. Tinatawag din siyang white-veined fig dahil dito sa napakaliwanag na kanyang midrib at mga veins. Puting-puti. Sa ilalim niya, merong punso. Hindi natin sure kung termite o ant or baka nuno. So, tabi-tabi po. Tapos, itong hawili, ito, may bunga siya. Figs. Nakakain yan. Pero ang hinog ay yung red. Merong ibang records na nagsasabi na nakaka-irritate yung dagta nitong Ficus septica. Kaya pag kukuha kayo ng prutas, ingat na hindi madagtaan kasi baka ma-irritate kayo. Also, ang Ficus septica ay isang pioneer species. Ibig sabihin, isa siya sa mga species na tumutubo sa mga disturbed or barren na lugar. In fact, napaka-resilient nitong puno na to na kahit sa crack ng mga concrete, tumutubo siya. Yun lang, nagsisimula ng umulan. Inulan na nga kami, kakasabi lang namin kanina na maganda na yung panahon. Pero ito, umuulan na naman. Tara, hanap tayo ng lilim. Ano, ulan pa more. Push, push, push. Silong tayo dito sa puno ng mangga. Ayan. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were... Medyo umina na yung ulan, so... Bike ulit! Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Tumigil tayo dito sa roadside, sa isang roadside forest kung saan merang grove ng mga anahaw. And so, papasok tayo dun sa loob ng anahaw grove. Pipicturean natin. So, ito. Ang lalaki ng mga halaman pero yung iba palantana. Napuntahan namin ito dati, ang ganda, green na green. So, ang lalaki ng mga dahon ng anahaw. So yung anahaw ginagawang pangbubong tsaka abaniko. Tapos dito meron ako nakita. Tabi-tabi po. Niyog-niyogan o Ficus pseudopalma. Kaya pseudopalma kasi para siyang palm tree. To manipis yung kanyang trunk, tapos may kumpol ng dahon sa taas. May payong ka dyan ah. Lumalakas na nga yung ulan ulit. Oh, may papayong pa oh. Kaya lang may tusok-tusok yung hawak. Yun lang. Lakas na naman ang ulan. Ayun, dito merong balat buhaya o Utania volubilis, tinatawag din na malakape. Maganda yung bulaklak nito. Ito, tingnan nyo. Tada! Alam niyo yung pahiyas sa Quezon, Pahiyas Festival. Di ba dun sa festival na yun, yung mga bahay, may mga decoration na mga dahon. Itong dahon ng balat buhaya, yung isa sa mga dahon na ginagamit na pang-decorate sa mga bahay na yun. Tapos, akala ko dati, kaya balat buhaya kasi magaspang yung kanyang dahon. Pero, hindi pala. Sa bark pala yun. Ano yan? Ito yung itsura ng ano, nung nakita nating noni na may bilog-bilog yung prutas. So, ito yung itsura nung pag may bulaklak na siya. Or pag namumulaklak pa lang siya. So dito, merong kahoy dalaga o Mussaenda philippica. Yan. Katabi nitong kahoy dalaga, meron na namang isang native fig. Itong is-is. Magaspang yung dahon niya kaya tinawag na is-is. Pwedeng pangkuskus ng mga plato. Tapos meron siyang mga red na bunga. Nakakain to eh. Kumain na akong isa. Ganito yung hinog na bunga niya. May kagat na. Siguro kinain ng ibon. And so dito meron ding isang mataas na puno ng kahoy dalaga. Tapos dito sa looban, meron pang isa. Tabi-tabi po. Ito yung tinatawag na Badiang o biga. Ang pinaka-notable feature niya ay itong malalaking dahon na lumalaki ng halos lagpas 1 metro. Kasi itong mismong Badiang o biga ay tumataas din ng halos 2 metro. Yan, nakakain ng dahon, ang kanyang stems, pati yung corms o yung nasa ilalim ng lupa na fleshy stem. Kaya lang, meron siyang calcium oxalate na pag hindi na-neutralize, makaka-irritate siya ng skin at maging yung mga soft tissues. So, dapat marunong na marunong ka magluto pagka kakain ka nitong Badiang. Para excited ka? Meron kasi akong nakita dun sa gilid-gilid. Namumulot ako ng bunga nitong niyog-niyogan. Tapos nakakita ko ng isang fungi. Itong fungi na to matagal ko na siyang gustong makita. Tara. So hindi niyo makikita sa video kasi malayo. Pero nandito siya. Sobrang liit lang niya. Gakuko lang. Mas malaki pa nga yung kuko ko eh. Picture natin para mas makita niyo. Siya tinawag na bird's nest. Kasi mukha siyang pugad, tapos may mga itlog sa gitna. So, hindi ko akalain na ganun lang pala siya kaliit. Astig, astig. So, ayun, tara! On to the next stop! Naalala niyo yung kahoy dalaga? Ito ang Doña Luz, isa sa hybrid or cultivar ng kahoy dalaga. Ang kahoy dalaga kasi ay progenitor ng mga iba't ibang hybrid at cultivars na ginagamit for ornamentals. At ito nga yung isa doon. Yun, sulit na sulit ang araw natin. Kahit na naulanan tayo. In summary, ito ang ating mga nakita. Dami! So, maraming salamat sa pagsama ulit sa adventure namin ito. Kahit wala si Eli the Camper Van. Ayun, see you in the next episode. Bye!